Grabe. First green. Choose natin yung ito. Para sa ating burger. Wow! Talaga naman. Pare-pareho lang naman. Adi po didi mas bas do ini po din for harvest po Ay, ito for ya. harvest na ini. Yes po. Inini. Okay. Sige, para ano. Sabi pa nga, bakit nilalampasan mo ako? Eh, malapit na ako sa'yo. Apat. Apat daw ang gusto ng aking kapatid. Okay. Wow! Yeah. So fresh. So crunchy, fresh and crunchy. Diba? Wow! Ang galing naman. Diba? Itong ating fresh na green. Yan, yung ating fresh green.